Praise God, praise Jesus, praise the Holy Spirit, hallelujah. Isang mabiyayang pagninilay pong muli sa inyong lahat mga kapatid, saan man kayo inaabot ngayon, nasa ibang bansa man o narito sa bansang Pilipinas, kayo po ay kinakatagpo ng ating Panginoon sa pamamagitan ng live streaming na ito. Mga kapatid, manalig po tayong muli na ang Panginoon ay siyang tumawag sa atin, upang tayo ay turuan, upang tayo ay pagpalain. Tapat po ang Panginoon. Siya po ang pinakadakila sa lahat. At uh, every time na gumagawa tayo ng nakalulugod sa Kanya, tandaan po natin, tandaan po natin, mararanasan natin ang, ang kabutihan ng ating Panginoon. Kaya simulan pumuli natin ang pagninilay na ito, mga kapatid. Ha? Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal, amang makapangyarihan sa lahat, muli po kaming dumudulog sa iyo ng buong kababaang loob. Batid po namin na wala po kaming magagawa kung kami hiwalay sa iyo. Lahat ng uh, mabubuting bagay ay nagmumula sa iyo. Lahat ng tinanggap naming mabubuti ay galing po sa iyo. At nananalig po kaming Lord, walang uh, makakikilos, makagagalaw ng uh, mabuti kung hindi po sasamahan mo. Kaya dalangin namin, Panginoon, ang pagkasimong muli sa amin, Panginoon, upang ang lahat ng magaganap sa aming pagninilay ay magbigay kaluwalhatian sa iyong dakilang pangalan at maging pagpapala naman sa bawat isa sa amin. Panginoon, pagpalain mo nga ang lahat ng makikipagnilay ang magsishare ng video na ito, ang manunood, of course, at ang lahat, Panginoon, na abutin mo nito, maging yung tubig o Diyos ay pagpalain mo po yung mga inihanda nilang tubig na babasbasan mo mamaya. O Lord, dalang ko po magamit mo nga ito for your glory and honor para mabless, gumaling ang mga may karamdaman at lahat na makikinig ngayon na may karamdaman nga Panginoon sa pagkikinig pa lamang, pagninilay pa lamang, o Diyos ay Lord, mga sigaling na at yung mga uh, dumaraan ng mga pagsubok, pasanin sa buhay, Dalangin ko po, Lord, ang pagkilos ng iyong grasya, ng iyong biyaya, ng iyong habagatawa, ng iyong kabutihan, higit sa lahat ng iyong pag-ibig na hindi nagbabago. Muli, amin po nga ang ito, Panginoon, itong ang panalangin na ito, itinugon mo na ngayon pa lamang, sa pamamagitan po ng iyong anak na Jesus, na kayo sa munagahari at ng Spiritong Banal, noon, ngayon, at magpakailanman. Amen at amen. Sa ngala ng Ama, ng anak at ng Espiritu Santo, Amen. Praise God. Praise Jesus. Praise the Holy Spirit. Mga kapatid, uh, isang mapagpalang uh, araw sa inyong lahat, saan mga kayo naroon, at nawa, abutin nga tayo ng uh, biyaya ng Diyos, ano? Lalo na yung mga may karamdaman. Okay, mag-alala. Uh, ipanatag niyo po ang inyong kalooban at ilagay niyo lamang ang sarili niyo sa presensya ng Panginoon. At ang kaluguran ng Diyos ay sa sa atin. Amen. Okay. So uh, atin pong pagnilayan itong uh, pinahayag sa akin ng Panginoon, iniudyok sa akin ng Panginoon na i-share ko sa inyo. Ito po ay hangin ko sa Philemon chapter 1 or uh, verse 4 to verses 4 to 7. Okay. Sabi dito, lagi ako nagpapasalamat sa aking Diyos tuwing isinasama kita sa aking panalangin. Sapagkat nababalitaan ko ang pag-ibig na ipinakikita mo sa lahat ng hinirang ng Diyos at gayon din ang iyong pananampalataya sa Panginoong Yesus. Idinadalangin kong ang pagkakabuklod natin sa isang pananampalataya ay magbunga ng lubos na pagkaunawa sa mga kabutihang dulot ng ating pakikipagsa kay Kristo. Kapatid, ang pag-ibig na iyon ay nagdulot sa akin ng malaking katuwaan at kaaliwan sapagkat dahil sa iyo, sumigla ang kalooban ng mga hinirang ng Diyos. Mga kapatid, ang salita ng Diyos. Praise the Lord, praise God, praise Jesus. Okay, yun po ay sulat ni San Pablo kay Philemon o yung isa sa mga na-convert uh, sa Kristyanismo at uh, ngayon ay talagang naging inspirasyon para sa iba. Naging umbaga sa ano ay dahil sa kanya, ay sumigla pati si San Pablo, yung mga kasama ni San Pablo at yung mga uh, mananampalataya na naabot ng kanyang paglilingkod. Hmm. Ibig sabihin, mga kapatid ko sa Panginoon, sa pamagitan ni San Pablo ay na-inspire itong si Philemon o Philemon at si Philemon naman ay naging inspiration din para sa iba at uh, maging kay San Pablo. Oh, tingnan nyo, ang galing ano? kaya ang ating uh, pagninilay ngayon ay uh, gusto ko pong uh, pamagatan ito na inspire before you expire <laughs> inspire before you expire ibig sabihin nung inspire kasi ito eh ang isang ibig sabihin ng inspire ay to influence others to do good things uh, impluwensyahan daw ang isang ang ibang tao para gumawa ng mabubuting bagay yan ang ginawa ni San Pablo. in niya sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Itong si Philemon o si Tilimon. At si Tilimon naman ay in-inspire niya din yung ibang mga hinirang ng Panginoon, tinawag ng Diyos. Uh, isa pang ibig sabihin ng uh, to inspire ay to move others to do good things. Yung pakilusin. Uh, yung pakilusin. Yung, kapag ini-inspire mong isang tao, napapakilus mo siya para gumawa ng mabuti ng kalooban ng Panginoon. Yon, ini-inspire. Isa pa ito, to motive, motivate others to do good things. Yung bang in, uh, yung parang iniinganyo mo, uh, walang eksaktong uh, salita sa Tagalog yung yung ano, motivate parang mino-motivate mo siya para sa gayon, uh, parang pinasisigla mo siya o oh, paano ba yon? <laughs> Basta, yun, mino-motivate na na mamotivate yung isang tao para gumawa rin ng mabuting bagay sa ikaluluwalhati ng Diyos. At ang isa pa ito, is strengthen, o palakasin o pasiglahin ang iba para gumawa din ng mabuti. Ayun po ang ibig sabihin ng inspire. Ah, kaya sabi nga do sa ating pamagat na ah, inspire before we expire. Um, dapat daw tayo ay gumawa ng mga bagay na magpapakilos, magpapasigla sa iba, magmo ah, magmomotivate sa da um, Uh, mag uh, magtutulak sa iba para sa gayon ay gumawa ng mabuti bago tayo uh, bago tayo kunin ni Lord <laughs> hindi ko sinasabing malapit na mga kapatid ha? basta sabi <laughs> ko dapat may nagagawa tayong ganon na nai inspire natin ang iba para sa gayon umalis man tayo sa planetang ito bawian man tayo ng buhay ay alam natin na mayroon tayong uh, nagawa na lalo pang mag Papa, bibigay kaluguran sa Panginoon sapagkat kumilos ang iba dahil sa atin. Amen po. Kung naging mabuti sila, naging gumawa sila ng tama, gumawa ng maayos dahil sa atin. Amen. At sabi naman ng Panginoon eh, sa Galatians chapter 6 verse 7, sabi doon, oh, sabi doon, huwag kayong magsasawa, dito ah, sa Oh, huwag kayong magsasawa sa paggawa ng mabuti sa sapagkat sa takdang panahon tayo mag-aani. Amen? Okay, kaya, napakaganda no nga uh, tayong ginagawa para yung iba naman ay e, gumawa rin. May ginagawa tayong mabuti para gumawa rin yung iba ng mabuti. Amen. Ini-inspire natin sila. sabi, ito ang sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 5 verse 6. Pinagpala ang mga may matinding hangari na sumunod sa kalooban ng Diyos sapagkat sila'y bibigyang kasiyahan ng Diyos. Kapag ini inspire po natin ang, ang ating kapwa, kapag minomotivate natin, ini-influensya natin, para maging mabuting tao, para sumunod sa kalooban ng Panginoon ng ibang tao, tandaan po natin, ito po'y pa pagsunod sa kalooban ng Diyos. At ang sabi ng Panginoon doon ay um, pinagpala ang taong ito na magiging instrumento para ang iba'y maging mabuti. Amen po, para sundin ang kalooban ng Diyos. At bibigyan kasiyahan daw siya ng Diyos. Sabi, sabi nga doon sa bubuoyin ko po yung sinabi ko sa inyo kanina, yung Galatians chapter 6, verses 7 to 10. Tingnan nyo. Huwag ninyong lilangin ang inyong sarili. Hindi maaaring toyain ng Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Yung pag influence sa iba, o pag sa iba, o pagtutulak sa iba, mga kapatid, pag sa iba, para sa gayon ay maging mabuting tao, o mapabuti, o kumilos ayon sa kalooban ng Panginoon, mga kapatid, ay nagtatanim tayo ng mabuti. Ibig sabihin, ginagawa natin yung kalooban ng Panginoon. At kung ano daw yung ating itinanim, yun din ang ating aanihin. Ibig sabihin, naging kalugod-lugod tayo sa Panginoon, kaya aani tayo ng ikalulugod natin. Natuwa ang Panginoon sa ating ginawa, kaya matutuwa, matutuwa din tayo sa, ating, sa gagawin ng Diyos sa atin. Amen? A, yun din ang aanihin natin. At sa verse 8, sabi doon, ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng ng pagkabulok mula sa laman. Ngunit, ang nagtatanim para sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. So, kung ginagawa natin, mga kapatid na, mag-inspire uh, ng iba para sa gayon ay maging alagad ng Panginoon, maging tagasunod ng Panginoon, maging kalugod-lugod sa Diyos, tandaan po natin, ang ginagawa po natin ay spiritual. Spiritual yan. At, sabi ng Panginoon, ito yung aa, ito yung mga gagawin natin na aani ng buhay na walang hanggan. Oh, kaya sa verse 9, sabi sa Galatians chapter 6, oh, sabi doon sa verse 9, kaya huwag kayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Katulad ni San Pablo, inimpluensyahan niya, inihayag, inihayag niya ang mabuting balita kay Philemon, bandang huli na kinabang, kumbaga sa ano, inani niya yung mga pagpapagal ni, uh, ni San Pablo, inani niya bandang huli sapagkat maraming tao, nag, uh, nung siya nasa bilanggoan, ay siya namang nagbigay ng inspirasyon, nagpalakas naman sa kanya. Amen po. Mahirap mabilanggo noon sapagkat ay grabe po noong kaysa ngayon. Ha, ngayon, may mga tinatawag na human rights, human rights pa eh. Pero noong panahon yon ako, mahirap yan, mga kapatid. So, ang mabilanggo nun ay talagang parang impyerno. Okay. So, kaya nga sabi sa verse 10, sa Galatians pa rin, chapter 6, kaya nga basta may pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Yun. Basta may chance tayo, may opportunity tayo na makagawa ng mabuti. Inspire. Inspire. Kasi nga, lagi kong katwiran, para tayo ay makasigurado ng buhay na walang hanggan, mga kapatid, ay uh, lagi nating isipin na today might be our last day. Yun, kapag lagi na isipin mo, tomorrow, maaaring bukas, ay nakaburol na ako na <laughs> oh, hindi ko kayo tinatakot. Kaya lang yun ang katotohanan naman eh, di ba? Yun naman ang totoo. Hindi natin alam kung kailan. Pero para nga tayo maging laging handa at alam natin, aanihin natin yung ating mga pagpapagal at ang ani natin ay sa piling ng Panginoon ay eh siguraduhin natin na tayo gumagawa na minu minuto, segundo, bawat sandali ng ating buhay ay hindi nasasayang inspire others inspire others na uh, maging uh, mag-influence tayo, magpakilos tayo ng iba, i-inspire natin ang iba, palakasin natin ang iba, mga kapatid bago uh, dumating yung oras na tayo naman ay kunin na ni Lord Amen po? Okay. Hindi uh, ko sinasabing mamaya. <laughs> Pinatakot na kagad kayo naman. Uh, okay. Tanda natin mga kapatid, gusto ko lamang na huwag masayang ang ating buhay. So, para hindi masayang, inspire others uh, before we expire. Okay. So, eto mga kapatid, how, how can we inspire others? Paano natin mai-inspire ang iba? paano natin mai ng iba, paano natin mamomotivate ang iba, paano natin mapapalakas ang iba, paano natin ma, uh, ma move ang iba o matatouch ang iba. Yan, move at saka touch. Yan, yan. Parang napakilos mo, natouch mo sila na nahipo mo ang kanilang buhay kaya sila'y kumilos ayon sa kalooban ng Panginoon. Amen? Ang, ang siguro, ang isang mas madali dyan, yung paano tayo makapag-aakay ng isang kaluluwa para kay Kristo. Amen? Paano tayo makapag-aangkay ng isang tao o ng maraming tao para sa gayon maging tagasunod ni Kristo? Kikilos sila at gagawa ayon sa kalooban ng Panginoon. Okay. Ayun, salitang inspire. Kapatid, uh, isa, isa natin ng letra nito. Acronym ng inspire. ano? Oh, le Let's begin with letter I. Di ba? Ang spelling niya is i N-S-P-I-R-E -S oh. Makakapag-inspire tayo ng iba kung una, letter I, kapag tayo naging instrument, instrument of faith. Kapag tayo naging instrument of faith. Ano yon? Naging instrumento tayo o katulad ni San Pablo, naging instrumento siya ng pananampalataya ng iba. Ibig sabihin, kaya nagkaroon ng pananampalataya si Philemon at saka yung ibang mga kapatirang na kumilos ayon sa kalooban ng Panginoon sapagkat nangaral si G si si San Pablo sa kanila ah, na inspire sila sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Amen? Okay, kaya nagbagong buhay sila, ah, kinanggap nila ang Panginoong Yesus bilang Panginoong Tagapagligtas at ah, natakot silang gumawa ng masama. Amen? Okay, so... So, paano tayo magiging instrument of faith? Unang-una, uh, unang -una, by sharing the Word of God. By sharing the Word of God. Tingin sabi sa 1 Corinthians chapter 14, verse 3. Sa kabilang dako, ang nagsasalitang ng mensahe mula sa Diyos ay nagsasalita sa mga tao upang patibayin ang kanilang pananampalataya, palakasin ang kanilang loob, at sila'y aliwin. Yun ang nag inspired di ba? Pinatitibay ang pananampalataya, pinalalakas ang kanilang loob, at inaaliw. Yun ang nag-inspire. Paano? Kapag tayo nag ng Word of God. Now, paano masasabing Word of God ang iyong isinishare? <laughs> Kahit hindi, ka, hindi mo kabisado ang Biblia, tandaan niyo po lang, ito ang pamantayan na mabuting balita o magandang balita ang iyong isinishare o nag evangelize ka. oh ito lang. Unang-una, ang isinishare mo ay about the love of God. Amen? about the love of God. Alam nyo, lalong-lalo na pag nagpatotoo ka kung paano ka iniibig ng Diyos, kung paano mo naramdaman ang pagmamahal ng Panginoon, kung paano ka pinatawad ni Lord, sapagat ang pag-ibig ng Diyos ay mapagpatawad. Amen? Kapag na-share mo yan sa ibang tao, tandaan nyo po, mai-inspire nyo na ang iba na uh, lumapit sa Panginoon at sundin ang kalooban ng Panginoon, magtiwala sa Diyos. Amen? O, totoo po yon, manalig, mas sumampalataya kay Jesus. O, kapag isinier mo kung gaano kabuti, kadakila ang pag-ibig ng Diyos. Isa pa, yung isinishare mo, na? sinishare mo yung about the promises of God, yung mga pangako ng Diyos. Napakarami pong pangako ng Diyos sa Bible, kung babasahin lang natin. Pero o, kung tayo ay napakagandang minimemorya natin yung mga pangako ng Panginoon. Uh, di ba? There are, sabi doon ay, there are more than 32,000 promises ang Panginoon sa tao. Amen? E, sa sino mang mananalig sa, sa Panginoong Yesus, sa pa sino mang mananalig sa Diyos, ishare natin ang ishare yan. Uh, alam nyo, halimbawa, may sakit. Uh, o kaya ay nangihina, nanlulupay-pay. Share mo lang yung, una nga, yung kadakilaan ng pag-ibig ng Panginoon na mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen. Pangalawa ay i mo yung mga pangako ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 11 verse 28, "Halikayo kayong mga napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin at kayo'y pagpapahingahin ng Panginoon." 'Di ba? Pangako ni Lord John, bibigyan ng kapahingahan, ibig sabihin, masosolb problema. Amen. Oh. 'Di ba? Na-inspire na natin yung iba hanggang sa Ganyan po ako eh. Nung ako ay nakarinig ng mabuting balita, lumakas ang loob ko. Nung narinig ko kung gaano ako kamahal ng Panginoon, nung narinig ko yung mga pangako ng Panginoon sa sino man sasampalataya, lumakas po ang loob ko at nagawa ko, mga kapatid, na uh, ibig sabihin patuloy na lumapit sa Panginoon at hanggang sa bandang uli, naranasan ko nga ang mga biyaya ng Panginoon, ang pagliligtas ng Diyos, uh, ang pagpapalaya sa akin ng Panginoon, kaya naman ang isinukli ko sa Panginoon ay ang aking paglilingkod. Buhat noon 1992 naglingkod na po ako hanggang ngayon. oh 'di ba? Oh, bakit no, na-motivate ako ng salita ng Diyos, na-inspire ako ng salita ng Diyos. Amen. Na ipinahayag ng mga naririnig ko. Amen. Oh, ang um, word of God ang ating isini-share kapag uh, ito ay uh, kumpa kong uh, alimbawa, ang isini natin mga kapatid ko sa Panginoon ay Uh, about the faithfulness of God, yung katapatan ng Diyos, na napakatapat ang Diyos, uh, kung gaano katapat. Oh, share nyo lang yung ginawa sa inyo ng Panginoon, ang kayo nanalig, at talagang tinupad ng Panginoon, ang kanyang mga pangako. Tandaan nyo po yan. Hindi mo kailangang maging dalubha sa mga verses ng Bible. Basta alam mo lang, alam mong nasa Biblia yan, at i-share nyo, sasamahan kayo ng Panginoon. Amen? na halimbawa sinabi niyo, di ba sabi ni Lord, yan, tapat po ang Panginoon. Oh, tapat siya, hindi siya nagsisinungaling. Basta sinabi niya, ginagawa niya. Amen. Basta ipinangako niya, tinutupad niya. Numbers 23.19. Oh. Oh. Word of God ang isinishare natin kapag uh, ang ating isinishare ay about the powerfulness of God. Yung napaka, yung, yung, yung kapangyarihan ng Diyos. Kung sa Kanya'y walang imposible, sa Kanya'y walang mahirap. At kapag isinare nyo po yan sa mga taong problemado, sa mga taong nangihina, may karamdaman, tandaan nyo po yan, nai-inspire nyo yung taong iyon. At makikita nyo, naakay nyo na sa Panginoon, ah, nagbalik loob na sa Panginoon yan, lumakas, sumigla, at nagkaroon na ng lakas ng loob na gawin ang kalooban ng Diyos. See? So, the first thing is, letter I, ah, magiging, maka, makaka-inspire tayo ng iba kapag tayo ay mga kapatid ko sa Panginoon, naging instrument of faith. Instrument of faith. Ha? Huh? Naging instrumento tayo, kasangkapan tayo para magkaroon ng pananampalataya ang iba. Pangalawa, letter N, nag inspire natin ang iba kapag tayo naging new creation. New creation. Yung naging bago ang buhay natin. Naging sa uh, yung pag yung pakikipagtipan na pakikipag-isa natin sa Panginoon, talagang babaguhin tayo ng Panginoon eh. Sabi dito sa 1 Second Corinthians chapter 5 verse 16 to 17, tingin niyo pakinggan niyo. Kaya kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Alam niyo siguro, Uh, yung mga binago ng Panginoon, lagi silang madali silang maka sa iba. O, totoo po yan. O, tingnan nyo, dati naman wala namang humihingi sa akin ng payo. Wala namang ah, nagpa-counsel sa akin. Yung uh, humihingi ng advices. Wala namang ganyan eh. Pero noong ako po ay binago ng Panginoon, noong nakipag-isa ko kay Kristo... Uh, Binago ng Diyos ang buhay ko, binago ng Diyos ang isipan ko, ang puso ko, maging ang labi ko, mga kapatid, ibig sabihin, dila ko, binago ng Panginoon. Mga kapatid, mayroon na po mga taong nagtitiwala sa akin, sa aking mga sinasabi, sa aking mga payo. Bakit? Marahil kung ako ay maglalasing pa rin, kung ako ay magsugal pa rin, kung ako ay lasinggero pa rin, di ba? Kung yung mga, kung ano-ano nga, vision na, ay siguro hindi. Hindi. Kung palaaway pa rin ako, di ba? At kung ano-ano pa rin lumalabas sa bibig ko na masasama, ay marahil wala. Wala akong mai-influensyan. Wala akong mai-inspire na iba. Amen? Pero kapag ika'y binago na ng Panginoon, yung dating mataray eh, ngayon eh, Oh, talagang soft spoken na, di ba? <laughs> di ba? Ay, nako, mga kapatid, magtataka yung mga yan. Ano kayang nakain ito? Saan ba ito nagpupupunta? Bakit nagbago ang buhay niya? Nagbago din ang takbo ng kanilang pamumuhay. Dati, ito, pala away. Dati, ito, pala utang. Pero ngayon, nagbago eh. Oh, di ba? Amen? Magtataka sila. At tiyak yun, makaka-influence ka ng iba once na ikaw talaga nakipag-isa kay Kristo, Ah, naging bagong nilalang ka new new ah, ah, ano to new creation. Sabi doon sa Ephesians chapter 4 verse 23 to 24, magbago na kayo ng diwa at pag-iisip at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. O, oh. Magbago na daw tayo. Amen. Pag tayo nagbago, sigurado 'yan makaka-inspire tayo ng iba. Kuhan niyo po. Pero kapag kap lalo na 'yung mga kapitbahay natin, mga kamag-anak natin, hindi natin mai-inspire 'yan. Hindi natin mahihihikayat 'yan. Hindi natin mai-influence 'yan o mapapakilos sila, mga kapatid, magbabagong buhay kung tayo mismo 'di nagbagong. Lalo na 'yung mga kasambahay natin, lalo na 'yung mga kapamilya natin. Tandaan po natin. Amen? Okay. Maliwanag po. Susumbatan ka pa <laughs> okay, next is ito. Letter S. Ah. Sa inspire pa rin. Ang ating tanong ay, paano tayo mag, mag, mag makaka-inspire ng ibang tao? O makaka influencia sa ibang tao? O kaya naman ay makaka-motivate sa ibang tao? Makapagpapalakas sa ibang tao? Yun ang ibig sabihin ng inspire others. Amen? Okay, letter S ito. Share be a sharer of blessing. Maging maging sharer tayo ng blessings. Ha? Uh, bawalang Bawal ang maramot. Uh, Bawal ang maramot. Pag maramot ang isang tao, di ka di ka uh, pakiking ganyan. Oh, uh, di ka di ka makaka sa iba. Hindi mo ma momo, motivate yung iba. Uh, pero kapag ikaw, lagi ka nag ng blessings ng mo, eh, hindi naman tayo malulugi kasi Uh, the more we give, the more we receive. Yung sabi ni Lord, eh, the more we give, the more we receive. It is more blessed. No, sabi na pag, higit na pinagpala, sabi sa uh, Acts chapter 20 verse 35, sabi doon, higit na pinagpala ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Kuha nyo mga kapatid ko sa Panginoon. Okay. So, yun yun. Kaya wag kayo magta. Sabi nga, kung anong itinanim, yun ang haanihin. O, oh, di ba? oh sabi ng Panginoon, magbigay kayo at kayo bibigyan. Hustong takas, siksik, liglig at umaapaw. oh amen? Pero kung tayo maramot, sigurado yan, di tayo makaka-inspire ng iba. Yung iba, mangyayari dyan, magagalit pa sa akin. Sa atin, lalayo sa atin. Hindi tayo pakikinggan. Walang power ang ating pag-aakay. Walang power ang ating pagsasalita sa kanila. Pero kapag tayo napaka-generous sa iba, no? talagang bukas pala tayo sapagkat hindi tayo natatakot na tayo maubusan sapagat alam nating ibabalik ng Panginoon hustong takal, siksik, liglig at umaapaw, anumang itinulong natin, ano ang, ang ating ipinaubaya para sa iba, ang Panginoon na magbabalik sa atin. Kasi sabi nga ng Panginoon, kung ano ang ginawa mo sa iyong kapwa, ginawa mo sa Diyos. Amen? O, sabi ng Panginoon sa Kawikaan chapter 11, verses 24 to 25, sabi doon, ang tao daw mapagbigay, lalong pinagpapala ng Diyos. O, at ang taong matulungin, pag sila ang nangailangan, tutulungan din ng Diyos. Amen? O, pangako ni Lord John. Oh, so, huwag tayong matatakot na mag-share. na be a sharer of blessing. Yan sharer. Ah, share mo. okay? Ah, pinagpala ka. Eh, sino solo mo, hindi mo alam. Kaya, kaya ka pinagpala eh, eh, dahil sa ang purpose ni Lord, maging alulud ka, maging channel ka, maging instrumento ka ng blessing para sa iba. Amen? Ikaw naman, akala mo, pinag, dahil sa pinaghirapan mo yan, tandaan natin, maraming naghirap, nagpagod, nagsikap, pero hindi nagkaroon ng katulad ng Tina, na, ng iyong, na, kung anong pagpapala meron ka ang dami diyan. Oh, ay eh, pinagpala tayo mga kapatid. Ay sigurado 'yan may purpose ang Panginoon, hindi lang para sa atin. At ang lagi namang pangako ng Panginoon, siya ang magbabalik gustong takal, siksikligligat umaapaw. Amen. Okay, so sabi dito sa 2 Corinthians chapter 9 verse 12, ang paglilingkod niyo upang tumulong sa mga kapatid ay hindi lamang makakatugon sa kanilang pangangailangan kundi magiging dahilan pa nang nag-uumapaw na pagpapasalamat nila sa Diyos. Tingnan nyo, yung mga hindi mapagpasalamat, kapag sinishare natin ang ating blessing sa iba, aba, natututong magpuri sa, sa Diyos yun. Natututong magpasalamat sa Diyos. Through you, ikaw ang ginamit. Kasi ininspire inspire mo sila. Amen? Mino minotivate mo sila. Da, ikaw ang naging dahilan kung bakit naging mabait din sila, naging mapagpasalamat din sa Diyos. Di ba? Amen po? Kaya lumakas din sila dahil sa tulong mo. Kaya lumakas din ang kanilang pananampalataya. Nabuhaya, nabuhayan sila ng loob. Ah, kung nakapag-move on sila dahil sa tulong mo. Nalimu, nabawasan ang kanilang, ang kanilang uh, pighati, ang kanilang hirap dahil sa iyo. Di ba? Bakit? Because you shared your blessings. Amen? Okay. Next is ito. Ah, be, letter P, Be a peacemaker nai-inspire na natin ng iba kapag tayo nagiging peacemaker. Ano yung peacemaker, mga kapatid? Ito yun. Ah, tandaan po natin, ang peacemaker yung lagi ang hinahanap niya eh, ay ah, maging instrumento siya ng peace, ng kapayapaan. Pero yung mga taong kaya nagugulo ang iba ay dahil sa kanya, ah, nako mga kapatid ko sa Panginoon. Pero kapag tayo nagiging instrumento ng kapayapaan, nagiging peacemaker tayo, tandaan po natin. Uh, na inspire natin ang iba. Sabi dito, Romans chapter 14 verse 19. Kaya't lagi nating pagsikapang gawin ang mga bagay na makapagdudulot ng kapayapaan at makapagpapalakas sa isa't isa. O, oh, utos yan, San Pablo. oh, makap, makapag, sabi doon, kaya't lagi nating pagsikapang gawin ang mga bagay na makapagdudulot ng kapayapaan at makakapagpalakas sa isa't isa. O, di ba? Nakukuha nyo? O, so, peacemaker yung nagbibigay ka ng kapayapaan, hindi kaguluhan yung hindi yung pupunta, na, ik, kaya nagkakaroon ng kagulong sa inyong tahanan, sa inyong community, ay dahil sa ikaw ang pinagbuhatan ng kaguluhan. Hindi, ins, hindi inspiration yan. <laughs> hindi nakakapag-inspire yan. <laughs> ang ibig sabihin yan ay nakaka- ano, ano ba yung tawag doon? lalo nakakasira. Ano? Nakaka- uh, na nakag-inspire at na-depress na yung iba. <laughs> Amen. Lalong nagulo ang buhay. Sabi sa James chapter 3 verse 18, namumunga ng katwiran ang binhi ng kapayapaang itinatanim ng taong maibigin sa kapayapaan. O, tingnan niyo. O, ibig sabihin, nagiging matuwid tayo sa harapan ng Panginoon kapag tayo ay naghahasik ng kapayapaan o na nagtatanim ng kapayapaan. Amen. Yung tao daw maibigin ha, sa kapayapaan namumunga ng katwiran. Oh, see? Amen. Kapag tayo lagi tayo nagiging instrumento ng kapayapaan, tandaan po natin, nagiging peacemaker tayo. Okay. Sabi sa Matthew chapter 5 verse 9, pinagpala ang mga gumagawa ng paraan sa kapayapaan sapagkat sila ituturing ng mga anak ng Diyos. Wow! Tingnan niyo 'yan. Kapag ikaw man mismo, kapag uh, kapag ang isang tao pala nagiging uh, peacemaker, Tandaan po natin, sabi ni Lord, ha, ah, pinagpala na yan. Pinagpala, tuturing na anak ng Diyos. Aba, pag anak ka ng Diyos, oh, paano ka magkukulang? Paano ka mapapahamak? Eh, anak ka ng Diyos, iingatan ka ng, i, ng ating amang nasa langit. Amen po. Isusuplay ang ating pangangailangan. Bakit? Anak tayo eh. Amen po. At hindi lang yun ha. Magiging tagapagmana pa tayo ng buhay na walang hanggan. Sabi sa Romans chapter 8 verse 17. Kasi anak tayo. O, oh, di ba? Kuha nyo. Ah. Sino ba ang tagapagmana? Uh, ng ama, ay di ba yung anak? O, oh, di ba? Kuha nyo? So, sabi doon nga sa Romans chapter 8, verse 17, ni eh, magiging tagapagmana tayong kasama ni Kristo ng kanyang kaharian, ang buhay na walang hanggan. O, oh, kanino, kanino ibinibigay yun? Sa mga sa mga peacemaker. Oh, kaya yung nagiging sani ng kaguluhan, nako, saan kaya? Eh, di doon kayo lalagay doon sa magugulo din. <laughs> yung, yung, mga kampo sa tanas, lagi nang gugulo yan. <laughs> oh, ng nang gugulo. Amen. Kasi, ang uh, tao na uh, ma maibigin sa kapayapaan, anak ng Diyos yan, kasi ang Diyos ay kapayapaan. Kuha nyo? Oh, amen. Okay, letter I. Oh, paano tayo ma makaka-inspire sa iba? Oh, sa letter I. Ito. Be an instrument of God's care and concern. Tayo maging instrumento muli ng pag-ibig, yung pagkalinga o yung pagpapahalaga, yung care, o yung malasakit, malasakit sa iba. O. Yung pagmamalasakit ng Diyos, ikaw ang magiging kamay. Amen po? O. <laughs> Mga kapatid ko sa Panginoon, meron daw isang, meron daw isang, uh, Uh, imahin, uh, sa ina, hindi ko alam, kung nakalimutan ko na kung saan uh, parokya yon o bansa. May uh, na, na, malaking uh, imahin na nga ni Jesus doon daw sa uh, labas ng simbahan. Ang laki-laki. Pero una mo mapapansin, putol ang kamay ni noong uh, imahin ni Jesus. Ngayon, uh, magpagtataka ka. Bakit, uh, bakit inilalagay doon sa labas, eh, putol ang kamay? dalawang kamay ni Jesus parehong putol. bakit naman hindi pa itabi pa yun, itago na ito, putol ang dalawang kamay. Pero pag pinagmasdan mo pala, may nakasulat sa, sa baba. Ang nakasulat do sa baba ng kanyang imahin, ikaw ang aking kamay. Wow! Yun yun, mga kapatid ko sa Panginoon. Ang kuha mga kapatid. <laughs> Ikaw ang aking kamay. you are my hands. <laughs> o, oh, di ba? Ibig sabihin, mga kapatid ko sa Panginoon, tayo. Yung concern ng Panginoon, yung pagmamalasakit ng Panginoon, yung kanyang passion, uh, yung, uh, yung pagiging compassion, yung compassionate ng Panginoon, ay tayo ang instrumento. Uh, kuh kuha, mga kapatid ko sa Panginoon. Okay. Sabi sa Philippians chapter 2 verses 3 to 4. Pinagpana ang mga gumagawa ng paraan. Okay, sabi doon uh, uh okay, sabi doon sa Philippians chapter 2, wag daw nating uh, uh wag natin uh, higit na pahalagahan ng ating sarili sa halip pahalagahan natin ang kapakanan ng iba. Amen. Sabi sa uh Philippians chapter 2 verse 33 katulad ni Jesus, Amen po. Okay, basahin ko ng ano, sabi sa Philippians, sabi dito hindi ko masyadong na na ano eh. Philippians chapter 2 verse uh, 2 to 3. Sabi dito, lubusin ninyo ang aking kalagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan, mabuklod kayo sa isang pag-ibig at magkaisa kayo sa puso at diwa. Huwag kayong gumawa, ito sa verse 3. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa paghahangad ninyo maging tanyag. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong sarili. Oh. Pagmalasikitan ninyo verse 4, pagmalasikitan ninyo ang, in, ang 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 kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. 'Yun. Amen. Oh, be the hands of Jesus. Yan ang hamon sa atin. Amen para maging uh, maka-inspire tayo ng iba. Uh, pag malasakita natin yung iba katulad noong sa Luke chapter 10 verse 25 to 37 the story of the good samaritan tatandaan niyo ba yon na hindi niya namang kaano-ano yung uh, judyo na pinaslang o he uh, up doon sa daan papuntang Jericho uh, instead yung pong mga samaritano at saka judyo ay nako magkaawa po yan magka na ha, kumbaga sa ano di, Ah, uh, palamang pa lamang ay uh, ang touring nila sa mga Samaritano ay mababang uri ng mga ng mga mananampalataya, ano, mga kapatid ko sa Panginoon. Ngunit na dumating ang oras na isang isang Hudyo ang hinold up doon at iniwan ng halos patay. Ngayon, dum, dumaan yung uh, isang Samaritano at pinagmalasakitan ito. hindi hindi niya nga kaano-ano 'yan eh, pero nilubos niya ang pagmamalasakit, dinala sa bahay panuluyan, tapos ginastosan pa niya, binendahan yung mga sugat, uh, tapos nag-iwan pa siya ng pera para sa gayon ay uh, tuluyan talagang mapagaling yung uh, na hold up na yun na uh, halos patay na nung iwan ng mga holdapper. Amen po. Okay. So mga kapatid ko sa Panginoon, tandaan po natin, ha? Uh, Tandaan po natin, ang pagmamalasakit ay tinuro, tinuro ng Panginoon, sabi ng Panginoon doon sa mga gawin nyo ang katulad ng ginawa ng Samaritano at makatutupad kayo, makapag inspire kayo ng iba. Amen. Tingnyo, pinalakas niya dahil sa pagmamalasakit. Amen po. Tandaan nyo, hawakan nyo ang kamay nyo. Ha? <laughs> yung kamay nyo, mga kapatid ko sa Panginoon. <laughs> Tandaan po natin yung kamay natin. Ha? ito ang kamay ni Jesus. Ito ang kamay ni Jesus. Amen po? Dapat ito gumagawa para kay Jesus. Yung tayo ang gagamitin instrumento, yung kamay natin, ang gagamitin ng Panginoon para maging kamay ng Panginoon. Amen po? Okay. So, para maka-inspire ng iba. Next is ito. Letter R. Letter R sa inspire. Para maka-inspire tayo ng iba, tandaan po natin, eto, be a real child of God. Maging totoo tayong anak ng Diyos. Real. Ibig sabihin, totoo na anak ng Diyos. Alam nyo, hindi yung basta, ako'y anak ng Diyos. Hindi, hindi yung basta, uh, ikaw ba'y anak ng Diyos? Siyempre, ano, anak ako ng Diyos. Prove it. Ipatunayan natin. Paano natin mapapatunayan? Sin, dito, mga kapatid ko, doon pag binasa nyo po yung Luke chapter 6, verse 10 32 to 36, mapapaki, makikita nyo kung ano ang palatanda ng tunay na anak ng Diyos. Amen. Eto, sabi doon, pakinggan nyo mabuti ha, may sinabi doon sa sa Luke chapter 6 verse 32 to 36 sabi doon kung ang mamahalin lamang ninyo ay ang mga nagmamahal sa inyo anong nagawa niyo higit kay sa iba ginagawa, ginagawa rin ginagawa niya ng mga makasalanan o ng mga hindi anak ng Diyos ano ba diba? Sabi ng Panginoon, kung ang mamahalin lamang ninyo ay yung mga nagmamahal sa inyo, anong nagawa ng higit kayo sa iba? Ginagawa rin niya ng mga makasalanan, ng mga hindi sumasampalatay, ng mga hindi anak ng Diyos. Kuha nyo. Oh, sa halip, sabi ng Panginoon, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Iyon. Maging totoo tayo at makaka-inspire tayo ng iba. Kahit yung, kung yung, yung, kaibig, ka, kaaway natin na gagawa nating mahalin. Oh, mahirap. Pero, yan po ang palatandaan. Tutulungan naman tayo ng Diyos eh. Hingi lang natin ang kapuspusan ng Espiritu Santo, kaya nating patawarin at mahalin ang ating mga kaaway. Tandaan po natin, at tiyak yun, uh, yung mga tao nakapalibot doon sa Kanya, uh, maging siya, at yung mga nakapalibot din sa iyo, mai-inspire mo. Amen? Okay. Oh, isa pa, ang tunay na anak ng Diyos ay ito. Kasi pinag-uusapan natin uh, letter R, be a real, uh, a real child of God. Okay, ito ang pala, Sabi doon sa Bible natin binasa sa ano, sa Luke chapter 6, uh, sabi, doon, kung ang gumagawa lang ng mabuti, ang gagawan mo ng mabuti. Ano nagawa mong higit kay sa iba? Sabi doon. Ano nagawa mong higit kay sa iba? Ginagawa rin niya ng mga makasalanan. Oh, dapat iba tayo ang mga anak ng Diyos, kahit hindi tayo ginagawa ng mabuti, ginagawan pa rin natin sila ng mabuti. O ano? O, makikita nyo, mai-inspire nyo yung iba. Kahit, hindi, kahit, uh, kahit, yung ginawa nyo ng mabuti, isipin mo, ginawa ka naman ng masama, ginawan mo pa ng mabuti, abay, magtataka yun. Aba, magtataka kay mapapahiya yun. Kasi sabi nga sa Romans chapter 12, eh, kapag ginagawa mo, para mapapahiya yun. O, di na, na, na touch mo siya o oh, na influensyahan mo siya kuha sa halip na magagalit pa uli siya hindi rin siya magagalit o oh, di ba na influensyahan mo siya hmm. number three ha? Ah, sabi doon ay kung ang makababayad lamang sa inyo ang inyong pinapautang anong nagawa nyo higit kayo sa iba ginagawa din yan ng mga makasalanan <laughs> Ito na naman tayo. Ay, sa, si Lord na sabi niya, hindi ako, mga kapatid. Oh, ay, kasi yung iba nga naman, oh, nagigipit na nga, aba, ay pinautang, patutubuan pa. Tapos tatakdaan pa kung kailan siya sigiling. O, oh, eh, ikaw nga, ilagay mo nga ang sarili mo, ikaw ang nagigipit, tapos bibigyan ka ng mga restriction na ganyan, mga condition na ganyan. Eh, di ba? Pansamantala mo lamang siyang pinaginhawa, tapos la, pinamroblema mo na ulit siya, totoo bang natulungan mo siya? Oh, eh kung may pananampalataya ka, kung anak ka ng Diyos, hindi ka sa kanya aasa ng bayad. Salamat pag binayaran, pero dapat nasa puso natin. At the back of our mind, meron tayong pinaniniwalaan. Ano mang ginawa ko sa aking kapwa, ginawa ko sa Diyos. Hindi man magbayad itong pinauutang ko. Ang Diyos ang magbabayad sa akin. At pag ang Diyos ang nagbayad sa akin, siksik, ligligat, umaapo pa. Oh, panatag pa ang kalooban ko, wala akong iniintindi, nasisingilin. At pati yung mga taong na yung pinautang natin, panatag din ang kalooban. Eh kung ang, ang iyong itinanim ay kapayapaan, aani ka ng kapayapaan. Oh, ay eh pero kapag ang isang tao pinautang mo, tapos tinalian mo, anong mararamdaman mo? Ilagay mo nga ang sarili mo doon sa kanyang kalalagayan na nagigipit mga kapatid, tinulungan nga natin, pero sinakal naman natin. O, oh. oh, sabi nga na ng kung ang mga makababayad lamang sa inyo, ang pauutangin ninyo, anong nagawa niyong higit kay sa iba? Ginagawa rin niyan ng mga hindi anak ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon, sa halip, pauutangin nyo sila kahit hindi makakabayad. Sa gayon, malaking gantimpala ang inyong matatamo at tuturing pa kayong anak ng kataas-taasan. O, oh, di ba? Sabi ni Lord John. Okay, basahin nyo mga kapatid ko sa Panginoon. And last but not the least, para tayo maka-inspire, letter E, last letter. Be an encourager at all times. Maging taga-encourage tayo sa lahat ng sandali. Ibig sabihin, ini-encourage natin. Ano ba yung ibig sabihin na pinapalakas na ang loob yun? Ini-encourage, ini hinihikayat, ini... ayun, uh, minomotivate din. Parang ganon. Okay, Acts chapter 14, verse 21 to 22. Ang magandang balita ay ipinangaral ni, pa, ni na Pablo at Bernabe sa Derbe. At marami silang nahikayat na maging alagad. Pagkatapos, nagbalik sila sa Listra, Iconio, at Antioquia ng Pisidia pinalakas nila ang loob ng mga alagad at pinayuhang manatiling tapat sa pananampalataya. Daranas muna tayo ng maraming kapighatian upang makapasok sa kaharian ng Diyos, sabi nila sa mga alagad. Pinalakas nila, mga kapatid ko sa Panginoon. Alam nyo, mayroong kwento ng, sabi, encourage, ano? May encourage, yung pinapalakas mo. Alam nyo, mayroong daw isang uh, bata, uh, actually, magbibinatilyo na, no? na talagang nakakilala agad sa Panginoon ng napakamurang idad uh, edad, na batang-bata pa lang, pero talagang itinanim na sa puso ang aral ng Panginoon. Kung paano ang, uh, kung gaano tayo kamahal ng Diyos, talagang yun na, tinanim niya. Ang ginawa niya, gusto niya maglingkod sa kahit na sa simpleng paraan niya lamang. Alam niyo ang ginawa niya? Lagi siyang namimigay ng mga flyers. Ha? Uh, ng mga flyers. Amen. Okay kagestern anon uh, uh, ang ang ibinibigay niya uh, on taw dito lagi siyang namimigay bahay-bahay talagang kinakatok niya yung mga pintuan namimigay siya noong uh, papel na may nakasulat na tatlong verses lamang ang mga verses na ito ito nakalagay uh, sabi dito yung 1 Corinthians chapter 13 verse uh, ver, uh, 10 13 sabi dito wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao tapat ang Diyos at hindi niya ipinahintulot na kayo'y subukin ng higit sa, sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Yun ang unang verse na ano, nakasulat doon sa kanyang papel. Tapos may kasunod, isang, may kasunod pang isang verse. Sabi doon, Isaiah chapter 46 verse 4. Ako ang inyong Diyos, iingatan ko kayo hanggang sa pumuti ang inyong buhok at kayo'y tumanda kayo'y nilikha ko, kaya tungkulin ko na kayo'y iligtas at tulungan. Yun. O, yun ang isa pang nakalagay doon sa ano, pangalawang verse na inilagay niya. Hindi siya, na, hindi siya nangangaral, mga kapatid. Well, hindi siya nagsasalita. Katok lang ng katok siya sa bawat pintuan, tapos ibibigay niya yung papel do sa mga nagbubukas. Tapos, isa pa ito, sabi sa Romans chapter 8, yung, yung Romans chapter 8 verse 32, ang isa pang verse kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait sa sa halip ay ibinigay ibinigay para sa ating lahat hindi kaya niya ibibigay ng masagana sa atin ang lahat ng bagay yun yung tatlong verses lang yun ang ang pinamumudbud niya ha yung flyers niya kung saan sa bahay isang araw nako umuulan mga kapatid ko sa Panginoon ang ginawa uh, tuloy pa rin yung bata ha? member ng charismatic yun. <laughs> member ng yes. <laughs> yes youth. <laughs> okay. <laughs> At saka ng amazing grace. Yan. You know, member. Magkasama yung dalawa. Okay. Na, katok nila, Katok na yung, yung kabataan na yon mga kapatid. At isang araw, uh, mar maraming, uh, ang lakas ng, ng ulan, pero tuloy pa rin sila hanggang sa pumunta sila sa isang bahay. Kinatok niya, ang tagal na kumakatok. Katok ng katok, pero wala nagbubukas. Pero hindi tinantanan. Noong kabataan, nakut katok pa rin ng katok. Katok ng katok. Siguro may 15 minutes na kumakatok. Hanggang sa bumukas yung pinto. Nakasimangot na babae ang lumabas. Mga kapatid, ang na nagbukas ng pinto. Ibinigay niya yung ano. Hindi sila nagsalita, pero ibinigay niya yung papel. Tapos, umalis na sila. Alam niyo mga kapatid ko sa Panginoon, after a week, mga kapatid, nakita noong uh, bata yung babae doon sa simbahan. Sa, kar sa charismatic, ano? <laughs> sa charismatic. <laughs> fellowship nagpe-prayer meeting. Oh, eh, siya nag-share. Pinuha niya ang microphone at nag-share. Ah, nagsalitado sa microphone. Ang sabi niya, alam nyo po, last week malakas ang ulan. May drone pong dalawang bata na, na, dito, kabilang sa fellowship na ito, sa prayer meeting na ito, na ang kulit-kulit po. Ah, ang tagal, hindi ko po pinagbubuksan. Katok ng katok, pero hindi ko po pinagbubuksan. Pero mamaya-maya ay napilitan po akong pagbuksan. At, bin, at ay, po sa akin tong flyers na ito na may tatlong verses. Alam nyo, mga kapatid, alam nyo ba kung bakit ako'y napakatagal magbukas? Sapagkat ako po ay nakatayo sa silya na kung saan ang lubid po ay naroon nakatali sa kisame at ang lubid na yun nakatali rin sa aking leeg. Bala ko na po na itulak yung silya para ako'y magbigti sapagkat ako po ay uh, hindi ko na po malaman ang aking gagawin gusto ko na po magpakamatay ng mga sandaling iyon ngunit ko po nang kumatok ang batang ito sa kakakatok niya hindi ko hindi ko na po natuloy yung pag uh, yung aking uh, pag uh, papatiwakal pag pagbibigte binuksan ko po at nung mabasa ko po ito hindi ko na po itinuloy ang aking pagpapatiwakal. Tingnan nyo mga kapatid ko sa Panginoon. Who knows? Baka ikaw kapatid ang magiging instrumento ng Panginoon para ma-inspire ang iba, para lumakas uli ang iba. Amen? Inspire before we expire. Amen? At si Lord ang bahala sa atin. Ibi-bless niya tayo. Okay po mga kapatid. Kaya sa mga sandaling ito, mga kapatid, nawa, naabot tayo ng salita ng Diyos. Nawa, mga kapatid, uh, naunawaan natin ang message ni Lord sa atin. Life is so short, guguli natin para ma-inspire ang iba, mga kapatid, sapagkat alam natin, isang araw, tayo po ay haharap sa ating Panginoon. Amen? Harap tayo. Whether we like it or not. Pero ang sarap humarap sa Panginoon, ang sarap yung Lord, mission accomplished. Ang dami kong na-inspire. Ang dami kong naakay sa yo. Ang dami nakakilala sa Panginoon dahil po sa aking pagsusumikap. Di ba? Ang sarap noon. Amen? Hindi pa huli ang lahat. Kahit na senior citizen na tayo, marami pa rin tayong magagawa. Amen? Kung gugustuhin lang natin, kung mananalig talang tayo, na walang nasasayang sa ating ginagawa. Huwag tayong sa mga gagasusin o oras. Alam ng Panginoon yan, kita ng Panginoon. Kapatid, mahal tayo ng Panginoon. Mahalaga ka. Mahalaga ka. Amen? Okay. Gusto ko kang kasangkapanin ng Panginoon para ma-inspire ang iba. Huwag mong biguin na si Lord. Laki ang tiwala sa iyo ng Panginoon. Tinawag ka niya para maging inspiration din sa iba. Ama, sa ngalan po ng anak na sa Jesus, kami po yung muling lumalapit sa iyo ng buong kababaang loob. Patawarin mo kami sa mga sandali, Panginoon, na ha? sa halip na maging inspirasyon kami sa iba, sa halip na maging kalakasan kami ng iba, sa halip na maakay namin sila sa iyo, inilayo pa namin sila, inakay namin sila sa iba. Panginoon, patawarin mo po kami, patawarin mo po kami sa mga pagkilos namin na ah, sa halip na Lord, maging kalakasan kami ng iba, inspirasyon kami ng iba, hindi nangyari. Kami pa naging dahilan kung bakit nagdilim sila ang kanilang buhay, naging magulo, naging mahina sila sa pananampalataya. Natisod sila dahil sa amin. Patawarin niyo po kami. Tawarin niyo po kami, Panginoon. Panginoong Sus, halina po sa aming puso. Palakasin niyo kami, Holy Spirit. Holy Spirit, palakasin niyo kami upang kami maging kalakasan din ng iba. Tulungan niyo po kami na makapag-inspire din ng iba. Alam namin, yun ang role namin dito sa mundong ito. Kaya mo kami tinawag sa Lord, please, tulungan niyo kami. Ama, dalangin ko po lahat ng mga may karamdaman ngayon. Gamitin mo po ang pangyayaring ito, ang pagkakaroon nila ng karamdaman, gamitin mo para maging kalakasan din ng iba, pagalingin mo po sila, para, para maging patotoo sila sa iba, Panginoon, na ikaw nga'y nagpapagaling, na ikaw ay nagbabago ng buhay, na ikaw ay nagpapala, na ikaw ay talagang nagmamahal sa amin ng totoo. Please, Gamitin mo po ang aking mga kapatid para ang iba na may ma-inspire. Pagpalain mo sila kung ano man ang problema nila, kung ano man ang kanilang pinagdaraanan, Panginoon. Lord, tulungan mo sila para ang maging resulta nito ay maging pagpapala naman sila sa iba, maging kalakasan sila ng iba. Wala naman pong imposible sa iyo, Panginoon. Wala pong mahirap sa inyo. In the name of Jesus, i-bless niyo po sila i-bless nyo po sila. Panginoon, yung mga tubig na inihanda nila, dalangin ko pong, Lord, ilubog mo ang kamay mo dyan at daluyan ito ng iyong kapangyarihan. Pagpapagaling, kapayapaan, kapanatagan, kalakasan ng loob, bagong buhay. Wala pong imposible sa inyo. Wala pong imposible sa inyo. Nananalig po kami ano mang bagay, pwede mong gamitin. Sa oras na ito, Lord, dalangin namin ang tubig na yan. Gamitin mo po. Ikaw ang tubig na nagbibigay buhay. Maging kasangkapan mo ito, Panginoon, for your glory and honor, para ang iba o Diyos ay ma-inspire at maging inspiration din sa iba. In the name of Jesus. Maraming maraming salamat, Ama. Nananalig po kami sa mga oras na ito. Muli, dinidinig mo ang aming panalangin. Thank you Lord. Kay buti-buti mo. Kay dakila mo. Purihin ang ngalan mo. magpakilanman. man. Amen. At amen, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord, praise God, praise Jesus, mga kapatid. Muli, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon. Na i po natin ito. Or at sabihin natin sa ating mga kaibigan, mag-subscribe din sila sa YouTube channel ko, Brother Ding Alban. At hayaan nyo na maging instrumento kayo ng ma-inspire ang iba, magbagong buhay ang iba, mapagpala ang iba. Amen po. Nanalig tayong ginagamit ni Lord ang video na ito para ang iba'y mapagpala. Kaya nawa, paggamitin kayo mga kapatid. At si Lord po ang bahala na magpala sa inyo. Maraming salamat po mga kapatid. At God bless po sa inyong lahat at kung lulobin ng Panginoon, next Monday po tayo. Lagi tayong MWF, 7.30 in the evening sa Pilipinas. God bless po sa lahat ng, ano, uh, ng, uh mga nanood at uh, manood din kayo doon sa, uh, sa inaano ko na YouTube na uh, Madam Che and Chago <laughs> TV. Uh, <masisihang> kayo doon. <laughs> masisihan kayo doon. Nakakatawa yon. Okay po. God bless po mga kapatid ko sa Panginoon.